Palarga naman ate, palarga na. Laki naman, laki na naman. Larga niya mga ate. Yan naman mga ate. Oh, grabe, laki. Dito lang pala sa... Grabe, laki. Manigiyar, oh. Grabe manigiyar. Mga tayo, ang dami. Ang laki talaga. Hindi mga tayo. Nakakagawa na mga tayo. Hindi pa lang mga tayo. Yan mga tayo. Samahan niyo ako mga tayo. Grabe mga tayo. Natagbahay na ako mga tayo. Grabe ang lalaki. Hindi naman tayo. Ay, sasayang. Grabe mga tayo. Hello. Samahan niyo po ako ulit mga tayo sa panibagong fishing adventures natin. Good morning po sa inyo lahat mga tayo. At ang pakaganda rin naman nang napunta natin. Yan, gagamit tayo natin 2,000. Mabilis natin, grabe. Yan, ito lang. Ito bago kasi nga tumatay. Bago tumatay na ano yung pumping station ng ano, ng Rockwell. Guadalupe, ano, Fuego. Wala ay. Dadalaway po. Yan, may galab shoutout na pala kay Boss Nico Soba. Taga dyan sa mga din sa kabit. Maganda rin dyan mga din sa likod ito. Nasuwan yan, parang semi-private yan. Salamat sa inyo mga din, sa mga silent viewers ko mo mga din. Maraming salamat po sa inyo. Ano ba kung sinusubaybayan sa fishing adventures natin. Padalian natin mga din. Kaya daw yan ko kami mga din. Mga tayo, di ba mga tayo? Laki mga tayo. Di ba mga tayo, grabe dito. Tataba pati mga tayo. Di ba tayo nakaharap tatlo? Di ko nabigyan mga tayo yung isa. Tumagat ka. Tumagat ka agad po. Mga tayo. Ilang ano, ilagat ka agad kayo naman eh. So dapat eh, gagat ko na guys pati mga tayo. Oo mga tayo. Uy. Grabe oh. Pagka maganda yung lubog, talaga sulit eh. Yung ano lang, yung dagat pati mga tayo, pag ganun lang, ginaganyan na oh. Ito lang. Mababaw pala itong banda rito. Ito medyo malalim-lalim mga tayo banda ro. May pagganyan. Tapos banda naman doon, may kumaan. Mababaw. Palitan natin. Para maganda. Laki ng buko. Katsagaan ko itong rin ito. Ito ba? Ano ba? Hindi ko itong gabay. May part na ano? May part na ano? Mababaw. Siguro yung pinag-ukayan niya. May bato siguro yung kalang. Sayang lumog na lumog. Sayang. Nalit yung biwat ko. Promise masin, malaki yung lumog yun. Yug lang. Tapos mayroon namang gagat na parang ano yun. Ganyan lang si Mario. Sabi ko na nga, Mati, sabi ko sa inyo, Mati. Gaganda ng size, Mati.
Pero maliit mga tingnan ang tawa. Tapos meron naman talagang napakagandang ano, palubog. Kaya Delphin, no? Meron naman tayo mga spot kaya Delphin. Manoy GR. Manoy GR Texon. Tapos Manoy. Yan, lagi kong nakakasama yung mga sa ano. Sa may Guadalupe fishing spot natin doon. Ganda din mga kasi ano, pag maaga mga medyo ano siya, masumal tapos biglang bubulusok pag maaga. Pero pag sa hapon mga ito nakarami sa hapon yung paggabi. Nakarami. Spot na namin natin ito, ha? May malapit sa Rockwell mga ito. Pero wala eh. Binira na lahat natin. Ito lang pala sa wawawawaw at may laman. Parang kanina mga ito eh. Pinipitik ko eh. Pero kayo, kaya pala, hindi na talaga oh. Ito, pwede na to. Marami ang taba oh. Ano lang sa ano eh. Inisting ko lang na pitikin yung uli. Ano sa may ano liig. Takto, may anong galang. May birds ka agad pa rin. Pero okay na. Mas maganda yung mati kasi ano gaya ko dali. Wag lang yung pier kasi umaga niya. Ayan, may galab siya nga pala kay Kuya Perde at kay Kuya Boy, Kuya JP, kasi mga taga Pasig, saka kay Alvin. Maraming salamat sa inyo. Diyan lang muna kayo sa may Kalayaan Bridge. Iba muna yung spot natin. Ganda dun natin, Kalayaan Bridge. Tapos may banda ron sa spot. Dating ano, dating ano yun, Makati. Maganda rin yung mga yan na naman natin. Oh, grabe, laki. Dito lang pala sa gitna. Grabe, laki. Grabe. Mga tayo, yung nauna kong dalawang matay, ganito kalalapad. Oh, diba? Mas malaki pala ito. So, ticket. Sir. Ang ganda, oh. Wala siyang kawala. Siguro sa ano ko. Nasa 13 naman itong lapad. Itong lapad. Laki itong ano ko. Hook. Tatagaan lang natin ito natin. So, pati mga busog na ng ano mati, pinakain ko na. Palarga na mga atoy, palarga na. Laki ko, laki na naman. Laki na naman. Ganda ng larga niya mga atoy. Tumagawi. Manay GR oh, grabe Manay GR. Dito lang pala dito. Dito lang pala sa harapan natin. Alak ka, ay nakalalim masyado. Nakalalim. Nakalalim masyado. Kakatuwa itong bagong slot ko naman natin. Hello.
Grabe, ang taba mo natin. Ganun lang talaga natin. Tapos pag kanila lang ganun. Big was. Kaya pa rin sa barla, no? Kabiwas, oh, kabingwit. Kabingwit. Miss na naman natin si kabingwit. Hindi para si, kasi, Raymond, si Kabiwas, eh, minsan siya. Minsan nakakapukul kami dalawa. Pero si kasi Delmar, hindi pa natin mula nung nagkaroon sila ng kano. Hindi kami sa libre na time na maraming salamat. Delmar, Dumali, family niya. Managit pa kasi, Dumagit. Biglang tinakbo mga to. Ayun, medyo maliit sigurado yung mga tayo. Kasi biglang tinakbo eh. Maganda pag maliit. Na yung gano'n na maliit na siya. Agresibo. Duda ka doon, maliit yun mga tayo. Pura natin sa isipan natin yun. Ganda yung talaga yung maliit ka. Umagos na naman ang mga umagos kasi maganda yung kumakalma mo tayo. Tapos nakatistay lang. Tapos gano'n lang. Kaya wala naman mga tayo. Try natin. Kaya kasi huwag ka alis dyan. Nakba. Tinatakbo na naman. Ay, sayang. Sayang natin. Kita ko na siya talaga. Kita ko na naman. Yung pagano na naman, oh. Uy, kakatuwa talaga itong spot na ito. Excited ako dito sa ganitong labanan. Huwag na natin dito. Dito na lang natin sa mababaw. Dito lang sila sa mababaw. Babaw mga dito sila. Huling na natin na buti dito muli lang. Talagang nasa atin talaga itong spot at ito. Para sa atin talaga itong spot. Dito natin sa kabila, sa likod natin dyan. May mismong harapan ng rock. So, sabi ni Labosing Mito, bira lang daw mamiwas dito kasi walang kanan. So tayo dito na lang dapat agad. Bababa natin. Tinatakpan ko ang ating mga cellphone kasi baka magbugan. Ito naman na rito. Kanina andun, no? Tatlong sunod, oh. Lalaki. Kasi walang video yung ano. Huli na. Tuluyan din kita. Natuluyan ko rin mga tayo. Sabi ko sa inyo mga tayo. Kailangan lang palitin yan eh. Palitin natin yung pamiwas natin. Mga tayo. Oh, mga 5 fingers natin. Yan naman yung birds. Dito ba? So, yun. Ko naman sana dito sa uy sa irony oh. Abangan nyo mga ito yung ano natin yung physics spot natin sa ano sa barangay Taguig dun sa may Isla Lecture. Yun na naman mga atoy. Kala ko wala pa. Kala ko
Hindi na naman itutuloy eh. Grabe, oh, ang ganda mo ito yun. Ayun, oh. Ito yung Rooney, oh. Ito yung Michael. Yun, i-vlog po, Kotse. Tara na kayo mga Choy. Karlikin nyo ang anglers. Yun, thank you mga Choy sa pag-accept sa request na isama niya ako dyan sa video. Yun, thank you so much. Yun ang pamati, oh. Grabe, ganda lang siya. Tapos, ano nyo naman ito. Marami na. Iwasin. Ay, gano'n naman yung ano. Okay na sa yung dumadawi na. Last, ano na tayo? Last bullets na tayo mga no? Kapain na natin itong pammalapitan. Maingay na kasi yung aso. Masakit sa ano mati. Lalo na sa inyo mati, mga nanonood. Masakit yan sa ano, sa pahinga. Masakit sa ilong. So yun mga mati, grabe talaga itong natin dito. Ang lalaki talaga mga mati, promise. Bagay nga naman kasi wala naman talaga mahuli ng ano, size 13 ng okay na maliit. So yan mga tayo, muli mga tayo, fishing spot po natin ano, na Barangay Guadalupe Bueco. Dito lang siya. May pumping station na to. Bago sa malapit sa Rockwell. Ganda talaga mga tayo. So yun. Maraming salamat sa inyo mga tayo sa mga lahat na nag-comment po. At ito mga tayo, last na tayo, makauli pa tayo. Makahuli pa itong bullets natin natin. Makahuli pa. Lord, isa pa Lord. Go, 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 go. Sayang. Ang mga nakawala. Ginagawa mo. Yan lang siguro mga tay. Maraming salamat sa inyo mga tay. Lalo sa lang. Puso pa naman yung sakit ngayon. Diyos ko. Ingat tayo mga tay. Lagi tayong inuman ng tubig na marami. Tapos ano, mag-exercise. Maraming salamat sa inyo mga tay. Wala na, lakas na. Thank you mga tay. Papakita sa inyo mga tay ulit ko. Grabe, ang ganda ng ulit ko. Mga tay, ang dami. Ang laki talaga. Grabe to. Yun, maraming salamat mga tay. Grabe na laki niyan. Wala lang video yung iba, no? Thank you Lord. Bye bye mga tay. Salamat.